Hi guys! Welcome back to my channel. Magandang morning sa inyong lahat. Kagigising ko lang. Eto, hindi pa ako nakaligpit ng aking higaan. Charis! Ang ginawa ko kasi kagabi guys, nag-overtime ako. Charis kaayo. Eto ang ginawa ko kagabi. Nagbalot-balot ako guys kung ano ang pwede kong mabalot. Kasi binuksan ko na ang isang box. Tapos mayroon doon na balutin para ibigay ko sa aking mga pamangkin. Tapos ito, kumot ito kay Lola. Tapos mayroon akong nabalot. Eto, mayroon na rin. Eto, mayroon pa. Binalot-balot ko na. Tapos, yung mga ng mga bata, nilagay ko na dito. Eto pa, binalot ko. Meron pa. Eto pa. Nagbalot-balot ako mga sis. Eto pa. Tapos, eto pa. Tapos, meron pa. Tapos, meron pa rin. Tapos, yung dito, sa cartoon, nabalot na rin yan. Oo, ang dami ko nang nabalot. Charis! Eto, tapos na ako nagbalot-balot. Ngayon naman, buksan natin ang isang box. Yes, buksan na naman natin ang isang package, guys. O diba? Thank you so much talaga sa mga pamasko sa amin. Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairit, Kuya LD, and especially Tumaha. Maraming salamat sa mga binigay ninyo sa aming lahat. Thank you so much. Shout out to Aligain GM. Thank you so much. Tapos ngayon guys, bago ko buksan ang package, magkaligo sa ako guys. Kasi, eto para na akong iring nito guys sa aking itsura. Charis! Eto, pero sexy ako. Charis! Charmos ginamos. Maganda ako. Ikaw, maganda ka rin ba? Charis lang ha. Ako'y magtagalog-tagalog na, magpractice-practice pag Tagalog. Pasensyahan na ninyo ang aking Tagalog kasi hindi ako masyadong marunong kabalo sa aking pagsasalita ng Tagalog. Magpractice-practice na ako mga sis. Kaya ang gagawin ko today, itong box na ito na naman ang buksan natin. Para malaman natin kung ano ang laman netong box. Si Sherwin, andyan, nagkaraw-karaw na siya. Nagsilihig na siya. Tara na, magkaligo sa ako guys ha. Kay, nanimaho kong iring. Dirir ako nagkatulog sa pikas kwarto. Tapos doon sa kabilang kwarto, andon si Sherwin. Hindi na kami magkatabi ng partner ko. O, diba? Hindi na talaga magkatabi kami. Dito ako natulog kasi nag-package ako. Charis, nagbalot-balot ako mga sis. Diba? Tapos, ito ang Tapos guys, ito sosyalan kaayo kay ngano Starbucks. O diba? Makapihan. Dalawa ito guys. Sa akin at saka kay Sherwin. Biro mo talaga. Ate Training, I love you so much po talaga po. Kaya, happy lang tayo. Happy lang tayo sa buhay. Habang may buhay, happy pa tayo guys. Kasi malay natin, 'di ba? Ako nga, hindi ko nga alam kung kailan ako kukunin ni God. O, diba? Hindi natin alam ang buhay natin, guys. Kaya, every time, nagpapasalamat talaga ako sa Kanya, kay God, na, eto, nagising pa ako, may pa ako, may naginhawa pa ko, di ba?
Kaya, hindi natin alam ang buhay natin. Kaya ngayon guys, magkaligo sa ako para maprisko ang akong hunahuna, maprisko ang akong katawan. Ang aking katawan. Inyo na pug kong Sherwin, mura kog nabuang. O di ba? Di talaga supportive itong asawa ko. Charis, asawa. Hindi pa kami kasal, kaya hindi pwedeng tawaging asawa. Di ba? Ganyan lang mga sis. Hindi kami kasal, hindi kami legal. Wala pang katibayan na kami ay mag-asawa. Charis, mo nang giingon nga, charmos, ginamos. O diba? Pwede pa ako maagaw sa iba. Charis! Bitaw. Happy lang tayo. Enjoy life lang, diba? Kasi, naku talaga. Mayaman na mayaman, mamamatay nga eh. Ako pa kaya? Diba? Ganyan lang ang buhay natin. Totoo naman yun. Bakit ipilit ba natin ang sarili natin na mabuhay tayo kahit kunin na tayo ni God? O diba? Kaya, always happy tayo guys. Happy tayo guys. I love you so much guys sa inyong lahat. Thank you so much sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. 'Di ba? Kung hindi dahil sa inyo, wala ko karon nagyaw-yaw diri sa inyong atubangan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you so much. And Merry Christmas po sa inyong lahat. 'Di ba? Christmas na. Dili na tumatag-an ang panahon, dali ra kaayo. Murag bag-o pa nag-December, karon nag-December na pod, 'di ba? Kinsay nakarelate ana nga makaingon nga bag-uhay pa man nag-December, bag-uhay pa man nagpasko, karon magpasko na pod, o 'di ba? Ganyan mga sis. Oo, 'di ba? Ganyan lang. Kaya ako'y magkaligo na, wa nay daghang istorya bayech, paglihok na kay para mahumot na sad ka. O di ba? Charis. Ako sa nidaning hipos-hipuson gamay kay para magkaligo na dayon. Magkaligo na dayon tay. Huwag ka nang madaming daldal dyan. Iligpit ko muna yung kumot ko. Tapos guys, mga sa susunod na araw siguro, ipagabas na nako ang kahoy nga akong napalit. Kaya ito, i-arrange ko muna ito dito. Ito mga sis. Kasi may gagawin pa ako. Yan dyan. Tapos dyan. Dyan. Yan. Dito lang yan. Yan para ma-arrange. Ito si Tapil. Alam nyo guys, nakakita ako doon sa sa SNR sa Davao. Ang mga sitapil, sobrang mahal. Sobrang mahal. Ito, I'm sure talaga, sobrang mahal nito. Kasi sobrang laki din. Mahal na mahal ito guys. Grabe. Grabe talaga. Thank you so much. Po talaga. Tapos ito, chocolates ito guys. Grabe. Diba? Bero mo. Di karton pa. Tapos may medyas pa. Tapos Puma. Original na original talaga. Diyan lang sa muna yan. Tapos ito guys. Ibalot ko ito ng plastic para hindi abog-abugan. Kasi ang bagong-bago. Tapos original na original. Diba? Thank you so much po talaga. Walay abog na may tabo. Diba?
Dito ko ito ibalot, guys. Kasi ayaw kong ma-alikabukan. Eto na. Thank you so much po talaga. Eto na mga sis, magkaligo sa kuha kay para presko na pod si Oka.